Hello guys, this is my Coach Moto at ngayong araw nga ay maghahanap ulit tayo ng maswerteng tricycle driver na mabibigyan natin ng isang set ng kadena. Nagaling yan sa ating mga sponsors, MSK Philippines, Power Tire, Super Tire, Evergreen Rubber Corporation. At dito nga ay napansin ko si tatay na may kargang mais sa kanyang tricycle. Pwede pong magtanong, pagilid lang po. Ha? Pagilid lang po tayo. Ayan na, yan ang kinakabahan ako. Dito. Nawawala po kasi ako. Saan po dito yung Manawag? Manawag po. Ay, papunta pa doon? Ano po itong mga to? Ano tong mga to? Mais po yan, madam. Ano tong ginagawa niyo dito, tay? Ano pong ginagawa niyo dito? Binebenta niyo rin? Opo. Oh, magkano pong benta niyo na 1 kilo? 40. Saan niyo bibenta yan doon? Magpapahinga muna po ako. Oh, okay. Manawag man, tagpag po. Diretso lang po yan. Pinara po kita, kuya, kasi may ibibigay ako sa iyo. Taga rito ka rin po ba? Hindi, taga Santa Barbara po ako. Santa Barbara. So galing po kayo, nagbenta na po kayo? Opo, sa Manawag. Sa Manawag din. Nabentahan po kayo? Meron din po. Maraming bumili? Wala? Kunti lang. Tawag ng kanya, madam. Tawag ng kanya. So, ano po, pinara ko po talaga kayo kasi may ibibigay ako sa inyo. Wait lang po tayo, dyan lang kayo. Ito po, kadena, ayan. Binibigay ko po yan sa mga taong deserving po, na masisipag na katulad nyo. So, nice to meet you, sir. Ingat po kayo. Ingat po palagi, sir, ha? Sige po, ma'am. Thank you Sige po. po, bye-bye. Kakapit ko na lang dito. Okay, thank you po. Galing na daw siya sa Manawag, nagbenta. So tinanong ko siya kung saan pa siya pupunta. Pauwi na rin daw siya. Galing pa siya sa Manawag. Papuntang Santa Barbara na siya. Maumamahikan na daw siya. Tapos na siya nagbenta. So saludo ako sa lahat ng mga katulad ni tatay. Ayan, abang-abang ulit tayo mga guys. Dahil ang mga katulad ni tatay ang talagang sadya. Ano'y haharapin sa bawat pagsubok, tagumpay ang aalagutin. My Coach Moto, lady rider na malakas. Ikaw ang moderno, Gabriela na motorista. Dapat mo'y sa isang na pag-asa. Isang Coach Moto ay hindi sumusuko. Ilalaman ang prinsipyo at puso. Dumaan sa buhay, ngunit hindi ka napag